No turning back. Okay, madalas pong sinasabi ng maraming Kristiyano, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, di ba? Pero kung titingnan mo ng buti yung awaiting yaon, ito po ay parang nagsisignifika ng kanilang sariling aksyon o kanilang sariling gawa, di ba? Parang wow pag ka, mapapahamak ka, di ba? Parang as if they're telling you na pwede ka pang mapahamak o pwede ka pang mapariwara. Pwede pang mawala ang salvation mo. Maski sabihin kristyano ka na. That's not true. Ang isang kristyano, si Jesus ang may hawak sa atin. Actually, pati ama, pati father. God the Father and God the Son already holding us tightly to their hearts hindi na po mawawala ang salvation natin. Kaya yung dati bilib ako sa kantang yon may CD ako niyan dati. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. But habang lumalalim ako sa grace, especially no nag-strike yung pandemic, lalo kong, lalo kong na yung grace. It's all about Jesus. It's not about anything na pwede kong gawin, but it's all about what He has done for me. What He had done for me on the cross. 2,000 years ago. So, <clears throat> sinasabi po kasi nila, kapag bumalik ka daw sa Egypt, o bumalik ka daw doon, lumingon ka, magagaya ka doon sa, itong panakop nila eh, magagaya ka sa asawa nila at magiging asin ka raw, pag kristyano ka raw, nagganun ka raw, eh, ka, magiging parang, hindi ba yung asawa po nila lumingon tapos naging asin? Well, iba po ang, iba pong situation yung kay Lot. Sapagkat during that time, talagang yung Sodoma at ang Gomorrah na yan, this is something na nagpapahiwatig ng present na mundo ngayon. Okay? But kasi iba po ang dugo ni Christ eh. Yung dugo ni Jesus, pag yan ang na naglinis sa'yo, pati puso mo papalitan niya. Maliligtas ang kaluluwa mo, bibigyan ka ng bagong pagkatao tulad ng binabanggit sa si Eklamang Korinto 5.17. May bago ka ng pagkatao. It's all about Jesus. Basahin mo 2 Corinthians 5.18. Ituloy mo, all this is from God. Lahat ng ito ay galing sa Diyos. Naligtas ka dahil sa Diyos. It's not about you, your effort, your merits, your good works, or etc. etc. na pwede mong gawin sa Panginoon. And it's not about that. I hope maliwanag po sa inyo yan. So, pag kristyano ka, <coughs> si Jesus nabubuhay na sa'yo. The moment na born again ka, naniwala ka na namatay siya sa cross sa'yo, papasok siya sa buhay mo. Yun yung indwelling presence ng Holy Spirit forever and ever sa buhay ng isang believer. Kaya, hindi mawawala ang salvation mo. Okay. Doon sa mga nagtuturong pwedeng malus or mawala at ah uh, matanggal ang kaligtasan ng tao. Well, kailangan pong muling bumaba ni Jesus dito sa lupa para mamatay muli sa cross. Di ba? Kung ganyan pala ang logic ninyo, kailangan bumaba muli ni Jesus para i-securely is ang inyong salvation. <laughs> Di ba? So, yung logic lang po makikita nyo wrong na yung logic ng mga nagsasabing nawawala ang salvation. To the fact, to the point that they were, that they're going to compare it to Lot's wife na di ba nag-turn back nung <clears throat> kasi ayaw niyang siguro may mga ari-arian sila doon sa Sodom at Gomorrah during that time di ba eh inutos na sila ng anghel ng Panginoon na alisanin ngayon dahil gugunawi na nga ng Panginoong Heso Kristo yung Sodom at Gomorrah and then, then, then lum lumingon yung babae naging asin o, naging ano siya, haligi ng asin, sabi ng Biblia. Okay? So, wag po tayong matakot. Kasi walang kristyano, itong gusto ko sabihin, walang totoong Kristiyano ang lilingon pa sa pinanggalingan niyang buhay. Okay, parang minsan si siguro parang sa isip natin nadadaya tayo pero yung indwelling of the Holy Spirit especially nasa atin na. Jesus, the God of gods, the God of the universe, the God of the Milky Way, the God of the galaxies, the one protecting our salvation. Paano pa mawawala ang salvation? So great a salvation na iniingatan ng Panginoong Jesus. Paano mawawala yan? Sinong makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Jesus? Sabi ng Romans 8.31. Kung tutuloy mo sa 32, mas maganda. He... Who did not spare His own Son, but deliver Him up for us all. How will not He, together with Him, His Son, give us all things? Diba? So, it's all about knowing your true identity in the Lord Jesus Christ. Because if you don't know it, maliligaw kang talaga. Kaya, Christians, wake up. Okay? sasabihin nila, no turning back. Talagang wala ng turning back kasi si Jesus ang may control sa atin. Not we ourselves. Kaya kung hindi pa kayo subscriber dito sa channel natin, iniimbitahan ko po kayo mag-subscribe na check niyo yung uh, notification. I-click ninyo yung notification bell. Pakicheck po. Dahil ang YouTube nagbibigay ng mga bagong video sa inyo. Okay? Sila nagbapaalala na may mga bago tayong videos. And I hope pa nakita niyo may notification ng YouTube, panoorin niyo po. Dahil mga matututunan po natin dito, hindi natin matututunan kahit saan. Okay? Mga salita ni Jesus dito, walang ibang matatas dito, kundi ang Panginoong Heso Kristo. Thank you, and Jesus truly loves us all. Remember, hindi po nawawala ang salvation at hindi hindi mawawala kahit kailan. Thank you po.